3, go! Ah, galing nga. O, tapusin nyo na daw. Lumaw na rin. Guys, good morning mga ka-dragon. Andito na naman po kami sa Manuot. Magpagawa po kami ng CR bago bumba. Yehey! Thank you po sa bumba na si JD. Thank you po sa nag-sponsor. Ayan, gusto lang namin magpasalamat kay Gayem. Yan, sa pag-donate nyo ng aming pagpagawa ro ng CR. Yeah. So, isasabay na rin namin yung aming... Ngayon palang kanta na natin ang happy birthday si Gayem. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Thank you, Mami. Pati ko nag-birthday, ha? Thank you, Mami. Ay, mag-thank you ka rin kay Gayem. Thank you. Sa pa-birthday. Gayem sa Happy birthday! Pambili ng gatas at diaper. O, ikaw nga, JD. Kay JD naman. Say thank you. Happy birthday, Gayem. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Thank you. Blow. Ano sabihin mo? Blow. Oh. Thank you. Thank you. Thank you po. Say thank you. Ulit, thank you. Say thank you. Mami. Oh, hindi si Mami mo nag-donate niyan. Si Mami mo lang nagbili pero hindi sa kanya galing. Thank you, Gayem. Kamu ah. Thank you, sir. Thank you, Lolo. You welcome ka. So, ayan guys, bali dito natin ilalagay yung bomba. Very good tayo. Yung doon naman, kila Kuya Daniel yung CR. Dito natin itatayo yung CR. Galing nga rin yan. Ito, maraming lupa oh. Pangdagdag doon sa ano. Tinabi nyo na dito. CR ba to? Oh, ayan guys, 'di ba nagtanim kami ng okra dito? Ang nagtubo guys, sitaw. Magic. Oh. Ba't naging sitaw kaya? Oh. Ba't hindi ba sitaw yan? Okrang tinanim naging sitaw? Hindi na rin. Paano magkuha? Nakadami pang okra oh. Pinalitan namin kasi hindi nagtubo yung okra. Expired na daw. Anong paulam niyo sa Manuot ay? Alangan okra na naman. Yung sabi na ng diniango, yung tayo niya, puro kanon na. Madulas na? Nihaluan talaga ng okra yun para magdami. Actually, nahiyan ako kay Abo kaya binila natin siya ng buto-butong yan. Buto-butong okra nga. Buto na okra. Buto-buto na kwan, yung... Buto-buto na okra. Ano? Di ba yun? Ayan ang pag... Damihan mo ng gulay para makabingay. Yung karne. Yan. Dito na ang playground mo yan. Pwede rin pag Yan. Bulaga! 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 Sa dami yung kailan ang dami yung pang-daman nyo. pag nag-i-kanyang gano'n ng gano'n yung ulo mo. Tatlo na yun. Kahit araw-araw ka doon. Ano? Kaya namin magpaguhid ng kawayan? Yan sa sulay. Mahirapan kayo eh. Andito yata sang kilsani kanina eh. Yan, paputik mo na. Bakit ilang kawain ko niya? Tatlaw? Panuwag, di ba talukas pa? Ano yan? Bilhin nyo na? O para kami may magamit ng tudyan o sa silaw. Yung bakod na rin kayo. Yung nyug na yan, kanino yan? Tayong malapit eh. Oo, dito yan. Nakapasok. Lala.
Wala na eh, hindi na makuhaanan niya ng bunga. Pwede magbaba. Para labas mo. Nakasipsip na. Pwede magbaba. Gamitin na ba nila? Hindi ka pwede eh. Oh, kay Johnny, ate mo. Naka ginger tea, turmeric and garlic. Na-influence siya tayo ni Kuya Johnny ng ano, turmeric and garlic, Sarap. saka ginger. May pulot na sana eh. Doon kay Kapitan ha? Sabay timpla ng kape, ede. Basta unahin mo lang ikaw bago ka magkape. O dapat, ano may ganyan ka din, isa puro kape naman yung isa yan. Kuan. Puro pang kontra. Kagabi dala ko pa nag-guardia to, tikim din si Rado. Baka ginukon mo pa daw, ginchikam pa. Ano Oo, eh. na kayo, kami. Hindi ka na mag-hospital, Yun, sabi ko gulay na lalo't naman. may sakit ka ngayon. May trangkaso. Gulong talag. Ang kakatuwa ito. Mas malaki yung butasan nyo ah. Mas maluwang yung butasan nyo kaysa butasan nila. Mas mababa, ma'am. Tama na yan eh. Hoy, Malapit na sila maglubog. Kalahati na oh. Hanggang dito lang to. 5 feet daw. Sinunto eh, ay hindi naman nasinunto yung ilalim, diba? Ano lang ito lang Dasin dito. tandaan bago palit tandaan. Kaya lang yun dito, medyo mataas eh. Hindi ang ulo. Kung gusto nyo hanggang dito lang. Parang may mag-upo lang. Dito lang Unan. kahit yung half body lang dito, para tipid. Kailang inabot ng budget. luna na eh. Malapit na yung gintaw! Malapit na mahukay! Nakuras na lang! Bili na kami ng kawayan. Sawang mo ng bilay, kayo! Ito ang kawayan ko. Niyawit tao. So yan guys, bali hakutin namin tong ano hollow blocks. Bahay, baro ko! Papunta doon sa CR. Dito, meron dito! Ha? Dito. Wala nang tatang mo. Hindi ko magtabon pa dito ha. Kaya nga taasan niya pa. Pakurul pa tutukur ay mapansin na daw. Gaano pa kakapal yung itabon na yun oh. Pinahakot kami ni Purman ng ano, Kasi kayo dyan kaupo. hollow blocks para daw may gawin kami. Hindi nanonood lang kami. Na, matayan pa. Teka mo tayo kwan. Wala na, natapakan na. Sundan mo rin sila kanuhan na kanuhan. Isayaw nyo yung hollow blocks kaya. Ari, dayang, dayang, yang. Wala, kalalim na oh. Wala pa rin. Ako, mukhang malalim yung kuwan ah. Tubig ah. Ayun na guys, si Kabungaw. Ang masayahing Kabungaw. Hindayo pa, ginigyan pa ng apelido. Ano ng apelido? Tagal ko yan. Kaya ko, hindi magkasap, kumata ko yan. Wala medyo malam tanong gaso. Ako, hindi na yun naman tinala na iban magbigay karga, pumasahin na. Ha? Kung nagamitan. Ipramili niyo mga gabi na taon saan. Petanan eh. Parapal talaga subutan, makabunan na dato. Bugnan lang. Tara, dati ko. Talugsot. Talumarang. So yan guys, malapit-lapit na rin kasi ano na to, buhangin na yung lumalabas. Ito no? Ayun. Dapat nang labas yung katotohanan. Nahukay na yung ginto sa wakas. Oo ah. Ngayon no, may tubig na. Bug na. Kunabong mabasat na namin si Daran. Basta tagkali ginto pa kawan. Gabrang ka pa eh. Ah, iba. Tanga ta ulo ma.
Naragsakan nila ka. Yung kaldero nyo kasing pangkaon. Ha? Yun na yung kaldero ng pangkaon. Nandun. Luman namin ako. Nagamit na nga. Na po ang malapit na ang kuwan. Katotohanan na May tubig tubig. na. May tubig na tayo. At hindi na kayo mag-inom sa ibang bahay. So yan mga ka-dragon, bali ilalagay na nila tong tubo. Ah! Ipupukpok na nila. Among pasyo. Saan mo na among magikawalan? Square na square ah. Buti lang, lupa. So, Bato lang. Kalalim ng kuwang. Ang kailan na nga yung ganito natin, ang tipalo lang, no? Walo. Yung dilaw? Tayo, wala. bayak mo mag-burok. Puro bulala mo kayo na ito. Shit. Shot ka Kano, na sa... sakawin tayo atin yung pa. Kano mabalbalak tayo. Natagyan tayo atin na ito. Mali sumurta si Duwag. Sumurta ang gulong na ka na puteng. Taragad yun. Pero kadyumbay ko, dirus kas data. Ah? Awan lang sana, dirus ka sa amin. Ay, atin na idug na yung kayo. Kinakalansan sa? Magip, panay dirus ka. Ay, nangalyabi atin. Uri ako mo ito mo pagkalalaan ni, nagtakaw. Doon na po ko, di sikat biro ko na Alam ko mabilo kong dakpay no, pala, kaya lang. Tanto nung madalo man, di patapaw ka na, makalak to sa'yo. Ternak ko sa'yo. Oo. Kada. Dita, yayak sa Sinigang with gulay overload. Hindi naman ang masarap sa sinigang, maraming gulay. Mas marami ka pa rin ako kapitin. Ang totoo niya, maunang maubos ng ating hindi usay. Sinunod kami. Mapaparami sa ang sabaw ng ulam, kanin na. Labi to ba ako? Ano na ka tayo labi tubaw? Ha? Labi tubaw. Yung masang mamaak. Alapalim ka gini, China. Nakatado ka ito, sa tiboy yung bumama. Bali ko sila ng kawain na. Balog sila. Nagbabalay. Okay. Ren, nagbupunta ng kawain na. Kinesa. Bukungan ng record ka. Ito. Ito. Pabay mo to. Silba, diyan mo gawin silba. Ito, yung mo to. Ata, yakan mo ba si Jan? Kayo. Hindi pa aso doon na, di mo niya pantapon. Taratang. Si kayo magta... Kaya mo dun banda. Bye! Okay, kita matatalino ito. Kapate. Ay, buka. Buka. Ano na ba kita lain? Ha?
Lari ko ay magtulak din, oh. Yan. Ha? Dati yung tresta. Nangatungod ko rin. Bebe, pang ibang kanta di motor. Pwede ah. Oo, betul to ta. Oh, sige. Oh. Tatalas, tatalan. Buti aja may isang katao ah. Aji nakusog nga di badon na dito nga taka. Ah, sili ko na. Diba? Marunong na yung sarili mo, pwede na naman sa akin pangalan. Ha? Tama na? Oh, good. Huli mo, 65 ba doon? O, baka nukunin. Kalin. Baka nasa dalawa mga gusto sa Marita. Para rin mo ka di berita. Hindi mo kaya sa ako. Maliit sa likod. Gusto mo kayo ng pasusunod kayo. Kuna-kuna ka dati kaplog-susurugan. Manahin sa diri ko. Litatan ko. Nakamalmanaan. Dahil natin, tigilipo mo lang na iparabon natin yung manala. Kaya mahalan na kita at ibang panunutin nyo, sumusunod kayo, ayabak ng grab tigilipo. Adyo may sanay, mura na rami din na. Palpal na pa dyan ikaw, daw na pinakalapsat na yan. Dati biligod. Biligod, 1, 2, 3. Atay palpal mo magdalikod. Tatlo maka 55 ko mo. Dato, ay magina siguro mo ano, tanay kain. Ay, nagiging nakabuhangin. Naganda yung ital. Kita nyo ital yan. Naganda yung. Iatras yun Ginangin lang. Ginangan? Tres mo anay sa ganang. Pangting. Mano-mano to? Yun, shoot na shoot. Hindi lang sa'yo timulalag daw, yung ulag. Daw? Hindi lang sa? Ay, sige. Dapat yung isang palag pa lang may tubig na eh. Dito yung tao. Kuligos ta? Bili ng kilala. Kuligos? Muna. Madin, kuligos yung pedar. Okay, rok. Batong tayo. Baka rin ko, duksul mo lang. Iyakar tayo. Bakit? Baka may bato, no? Lalaki ng pati dyan sa loob. Yung bilis mo ito. Ha? Kaya karte ati pa. Ayun, nilipat nila guys kasi ano, parang may bato. Hindi magbaon yung tubo. Binunot namin sir yung tubo at nilipat namin doon sa walang bato na maliliit. Buwangin lang kung tama. Taas! Oh, ano? Sige, dyan. Yan na. Diyan na lang muna singkong sa baba. Oh, sige. Oy, pag nalagot yung tali sa pakan. Lista. Biruin mo yung kabigat na yan, ha? Tali tignan. Kasi pala nyo kami dyan. Apa yung pala sa bilan? Bilan? Safety first. Kain na muna kayo eh. Magkain muna. Isip pa lang natin na volume minari ko ta. Talong sa mo kung ganun nata. Oh, mga taon. Okay yun. Sabi dito aja na po. Hindi mo siya stress.
Bato yan. Bato yan. Wala. Ganda. Pwede yung aging ko na lang. Hawakan ko kasi ito, mga saga. Kaya mo din. Nagkuha kayo, kanta kayo? Ano tawag din eh? Sila, Oo, hindi pala kayo. Hindi ka bumug sa kinuwang. Oo, na plato. One, two, three, go! Ha, galing nga. O, tapusin nyo na daw. Nagapula yung mga mukha nyo. Sige. Hindi na kaya. Sige ka lang, sige. Sige. Nagkakapsot kumat. Sige, ante. Kaya mo isa? Kaya mo isa? Dagdag sumpa at ako pinam. Yan, wala pong balak sumakpang ka pa ng malaki. Masal. Hindi kaya gawin mo isa? Lo ata nga mga timbong mao. 26? Eh, nagdasin ko masal. 35? 26 lata. Pero hindi mo kaya widal. Hindi ka muna kakapsot ka. Sige, yung kamay mo kagbidyo mo. Okay, kasi nag-warm up eh. Palakpak ka sa likod eh. Oo nga. Sa likod, palakpak mo ka sa likod. Yan! Yan! Malabalan do ta. Ganyan na lang ang nagabaon oh. Sige, kaya mo yan. Ha? O sige, bakit hindi mo mahila yung... Hindi man lang mag-angat. Oh, at yun sa... Hindi man lang maggalaw. O yun. Yun. Nakakatuloy na yun yung adoration ko. Pagkakali magsa. Magkalambitin ka na para mag-angat. Oo. Ferry walk ka na. O, di bali kumisip ko doon sa butas. Eh, tingka ay ko yun. May sapin. May sangyo. Ano?
mabuti kagaya daw. Oh, yung hindi mabuti. Hindi na ba yung matibot yan? Tita. Pasamal! Pwede may kalkal. Ay, nabayagan niya kung sumursurot ka. Sabi mo pa'y mulut karating lumago ah. Di mo matlamay baga. Dadato'y laglakan may shoot. Katumaw. Kabali ha, awad gisik ko na. Anak kailangan martilyo. Ayun, no? Sana lang sa Tag-Araw hindi matuyuan. Oo, nadali. Nagbuharan nyo lang, diba? Pag lumabas ang malabo, ang ibig sabihin, bibili ka ng pangpalinaw para maglinaw. Dala mo lang ang pulot-pulot para magsukaw-sukaw. Alam na yun, Jen. Pangpalinaw ng mata. Pangpalinaw lang mata para luminaw ang tubig. Kapag tingin. Kahit kung kinatulog nyo naman yung Gaya palit-palit kayo ah. Hanggang maglinaw yan, Angkan? Hanggang maglinaw yan, hindi kayo pwedeng pag naubos ko namin, bili na naman para maglinaw. Pag naubos, bili na naman para maglinaw. Ang magbomba, sabi ng matanda. Ang magbomba, sabi ng matanda ng grupo to. Ilit mo daw para maglabas ang buhangin. Yun! Ala, bira. Ayan na. Labas ng buhangin. Mamaya, dyan na pang palinaw. Para lilinaw din ang aking bomba. La. Labo. La. Si tawa. Sinong buhangin? Sino ko? Wala ito. Namang linaw. Talian natin sa bababalaw kung parang alambre. Okay. Oy, sunod. Oh, buhatin mo na ito. Roll. Buhatin mo na. Roll. Tulungan mo. Hey, Prime. Isabo. Ito, giro natin yung yan. Yung gamit ko kung ko yan. Mahal yan. Yan ang nakalagay ko ng tawag ng pambalaw. Ay, darkan na eh. Ito ang magdasan ha. Katagal naman yung pagkalinaw. Mamaya, sinukot ko na eh. Pero nakatagal. Ayan! Tagal naman maglinaw. Makita ni Ate Merly. Makita ni Merly si Kuya Elbes. Oh, vlogger! Ayan, takal magpalinaw na eh. Gabur kami tayo. Ay, mag-vlogger natin ko na doon. Mag-vlogger to. Ligat ko, tumutulong yung vlogger. Sabahan, vlogger to, hindi klaro. Linaw na ang telong ka, ano pambulong. Siya ang magamin natin sa ulaming dagat na. Kasa! Oh! Lagi, ati talang tinimang tali na, di may nakararang galing ko magtala-tala ka ba guys? Tali-tali. Tali mahal kang ulang din. Huwag ka ka, di may talat ka.
Ayan na ang ulan. Hindi, dapat na pinirdain. Kasi magtawa pa nung mga Papansin na rin sa Uncle Bungaw. Alabira. Atay bumba. Agururuan, si ganun mo. Naparuan ko dito mga dala. Bigla ako. Meron ko sa kata. Piwan namin dito. Punto na dito. Lo, ata andi diri pa. Lo, ata to nagbalulan. Papulat. Madino lang to. Ulan makunod. Di darata. Madino to darata. Kata ka, di darata. Di palang abay na. Di kung makunod. Tungan daw ito. Dugtungan mo pataas, maglibag. Bakit ipagpaw? Pwede na ulit bunutin yung nilagahin yung ano, puluhan eh. Tinapon na rin natin kanina na ano yung... Ayun ako pala, pinag-alisan niya. Guys! Linaw na rin. Ang kabila, dura. Lala to, kanya mo. Baka di ka pinakita ka nagsalaan. Ay, abaw. Nung nakita mo nagsalak yung talungan sila, na makita mo yung salak. Abaw. Ang baot-baot data ipos ko. Magagtatrabaho ko dyan. Gaya mitra? Ha? Hello? Mabaw. So ayan guys, itutuloy ulit bukas ang trabaho. Okay na rin yung bomba. Medyo malinaw na rin. Ating pa ito. All.